masama itim. Hotdog mo malungkot. Nakakatawa na, nakapagod na! Di pa umaasim. Kumusta yung mga kanser? Ako nga pala si Paulol. At taon-taon meron tayong paligsahan, pinagdadaanan at marami sa atin ang natatalo. Hindi ang tigil tikol toda, pero kundi ang tumawa ka, talo ka, alam mo na bigyan mo 3 buhay dyan, lagay ka dito. Napakatagal nating nag-ensayo para dito, para sa atin to, kaya ayusin nyo ha. Di natin dapat to gamitin. Kaya atin na agad simulan. Bago nyo to simulan, mag-comment muna kayo sa ibaba ng tatapusin ko Nobyembre nang hindi nagtitik. Ito ang pangako natin sa isa't isa. Ang sumira niyan ay mapuputulan ng TN. Galing kay John Carlo. Oo. Sino matibas yan? Sino siga? Kami masiga dito. Sino masiga? Kami siga. Bulbon! Takbo ko na tatawa yun. Para makahuli ka, boy. Hindi man ito nakakatigas. Ito nakakatigas ng ating tapang. Tingnan na tayo matawa doon. Sunod. Galing kay Kurt. Ano to? This is getting out of hand. Sinasaktan ako ng AI. Pero natin hindi na natin kailangan magpilit ng ating mga kagustuhan. Tayo na lang magmahal sa sarili natin. Baka yun ang ibig sabihin ng tigil tikol toda. Sumasobra na ang teknolohiya. Kailangan natin. O teknolohiya! All interconnects. Nag-training talaga ako. Kaya ako nasa zen mode. Kaya mabilis ang ating pag-iisip. Kukunin ka mga synapse, mga nerve endings natin. Okay, tigilan natin yan. Leche sudod. Galing kay Pinakulo ang medyas. Tuwi, mananalo po kaya itong bata to? 3 balls for the 3. Okay, but hindi naman pala yun. Gusto ko mga ball. Pwede itong bata to. Kuya, parang babatukan. Hey! Shit! Huwag niyo i-shoot. Huwag niyo i-shoot. Na huwag ilagay ito sa ating ilalim. Lalaban tayo. Hindi tayo matatawa. Hindi. Dahil ako ay naiinis na. Tingnan mo yung, nakita niyo yung titig ni Kuya kanina ganyan. Kaya dapat ang bantay niyo sa tropa niyo. Sunod. Galing kay LZ. Pwede na rin. Pagtsagaan. Ay! Naalala ko ang ganyang klaseng galawan ha. Hindi pa ganon. Wala. Bawal. Walang matatalo sa ating mga kawal. Sugod lang. Sunod. Galing kay Mang Pandesal Planet. Hey! Oh! Copyright ito. Ayos. Pero din dapat siyang makilalang Hashira sa gitna nung bago sila lumaban. Ayan na. Ito na yung nagbabakbaka na siya sa ibabaw nung tren. Ito sa ilalim. Tapos na ako may paglokohan sa inyo. It's Philip. Oh! Pucha ang pagbabalik. Namimiss ko na rin ang kanyang pagluhod. Hindi. Kakapit tayo. Kapit tayo sa isa. Kapit lang. Tunod. Pagod ka na sa trabaho. Nakakatawa na, nakapagod na! Simula na yun! Ikaw na magtatrabaho! Ikaw na! Sige, ako na magtatrabaho. Pero gagawin mo lahat ng ginagawa ko dito. Pucha, anime moment. Hindi tumatalikod. Pucha, yung nakaganon lang. Nakatalikod lang gano'n sa sabog. O magsasalita siya ng hindi ko alam ang aking pinagdaanan. Isang buwan ako hindi magtitikol. Maghugas ng pinggan, magluluto, umaga, tanghali, gabi. Mag-aalaga ng mga bata, maglilinis ng bahay. Ano, kaya mo gawin yun? Oo! Pero baka next year na. Ay, galing kay Aldrin, palitan mo naman. Hindi, kasi kailangan pa kita pag-aralan kasi ang hirap mong intindihin. Nick, baby. He! Sunod, galing kay Concern Infamous, bagong vessel ni Suko na. Kulang ang 5 daliri dyan. O 10 pa. Marami na pinagdaanan yan. Natay-tining na nga eh. Sunod, galing kay Hotdog. Yung nakatitig pa yun, okay ka lang. Kaya tanggalan mo na rin isang tissue dyan. Total, may mga sapot tayo naglalabasan. Sunod, galing kay Juice Scholar. Hugot. Marami tayong hugot lagi. 3 hugot sabay-sabay. Oh! Gandang hugot, bro. Pero di ba sa ano to? Ay! Hindi ba espada to sa Demon Slayer? Oy! Perfect cut. Ito rin yung mga kinakagat niya pag nakikita niya ang mga pinupost si Barbie sa kanya. Sunod, galing kay Gabi Maru Gaming. Naman! Kahit hindi na ako mag-bike, kahit maglakad na lang ako. Kung may ka-holding hands ka, kahit
Kahit 5 pagulo ng bike mo, wala yung kakwenta-kwenta, kakapanghina ng loob. At sa alam, hindi na niya kailangan gamitin to. Pucha, tiwala lang. Sunod, galing kay Ma'am M. Briggs Chicken. Ay, yun ang pwedeng kasunod. Di ba pag-uwi, nagmamarka ang sarap at masisigawan ka ng magulang mo. Saan galing yan, ha? Kaliki Planeta memes, literal na third wheel. Oh, sama ko dala, ha? Uy. Nilak siya doon. Pucha, parang ilab... Tigil tropa time na yan, okay? Di na yan tigil tikol to na hayop ka. Galing kay Mark Steven. Oh! Gratan mo yan ng yelo, lagay mo! Okay, pasaya mo ako doon. Sunod! Uy, si Hilax! Nalala ko to yung nagpumunta sa school. Opo, balik tayo. Hindi naman. Hindi ako natawa, ako natutuwa dito, ha. Okay lang, kahit wala akong ka-holding hands, at least marunong ako maglakad. Hindi ko kailangan mag-doggy style. It all interconnects. I'm a strong, independent dog. Nakatuwa naman. Hindi mo na to kailangan lagyan ng ng leash. Pucha, ikaw ang kayang ilakad nitong asong to. Parang natural ba sa aso? Kasi di ba may skeletal framework na meron sila? Mga vets dyan na may mga aso. Masakit ba yun? Kasi alala ko kasi dati, parang may mga hayop na wag mo hawakan sa parte ng katawan nila. Like, kunyari aso, wag mo hawakan dito daw sa kilikili. Kasi parang hindi yun comfortable sa kanila. May mga nagano naririnig. Sunod! Kadiri. Hello guys, nakakatawa. Ito tissue, please gamitin mo dyan. Kahit para dyan na lang gamitin mo, hayop ka yan. O ito pa, gamitin mo. Sunod, Burat is too aggressive, Pototo is too funny, Ari na lalaki is too formal. Kaya nga may ano ba, respeto. Hirap-hirap dalhin yan eh. Kalingid, dry caterpillars. Copyrighted, pakiat. Ano yan? Ano ba? Agad na ako. Sunod, galing kayo nagbabagan kulangot. Eh, tinutulungan ka na ng tropa mo na wag na gamitin muna yan. Kahit isang buwan lang, tuturuan ko kayo, di ba? Pag meron kang urge, pag meron kang kagustuhan na ilabas yan, pakurot mo sa tropa mo. Di na yan. Pero pag tumigas yan, problema mo na. O, tsaka meron kang na-unleash na bagong may na-unleash kang bagong parte ng buhay mo. Sunod, galing kay Typing, yung umuwi ka mag-exercise ito pa sa lubong. Kala mo white lady eh, no? Pero mas masakit to eh. Oy, sino yung meron ka sa likod? Boko-lokohin. Huwag kang poser. Sino yan? Kunyari ka pa. Yung kala mo meron kayong ka-MU eh, no? Pero gusto lang pala ng kasabay pa uwi kasi lumalayo yung mga hold-upper sa'yo. Sunod! Halikay, Barty 8. Hey! Okay, pa blur yung bata. Tama na nga. So, ilang beses mo na itong ginawa. Hindi ka tropa. Walang oras para sa'yo. Alin kay Malupito. Ang matigas dito yung dila, hindi yung etunad. Ay galing kay Goatman. Yeah, magkano yun yun? Siomay. 20. Tikyam. Dapat 20. Tokwan yung matigas. Dapat yung matigas, naluluto lang yan. Hotdog mong malungkot. So, bibili ka ba? Bibili nga. Naluluto nga lang yan. 20. Tatanong lang eh, pungat naman na ito. Pakingumuha mo. Ito rin kalungkot ang mga hotdog natin. Pero okay lang, magpapasaya niya na ating mga tropa. Akong bahala sa iyo po. Labas mo nga, patingin nga. Dapat toko lang ang tumitigas si Batulod yan. Sabi niya, ito na yung mga Subok na ka sa kanyang kamay. Kailangan siya may ilagan. Go! Grabe, ang bilis niya talaga.
Yun yung mga hindi dapat mangyari sa mga edits nyo ha. Walang lalabas dyan. Isang buwan, kasama nyo ako. Lagay mo dito yung kamay mo. Akong bahala sa'yo. Wag mo lalagay yung edits mo doon ha. Wag. Wala ako makita sa Reddit ng may gagawa nun. Ano kay Goatman. Ito na naman, siya na naman. Bangaw. Itong manok mo ilang araw na to. O, di hawakan mo, mainit pa yan, tanga. Kambing. Kambing tawa. Kasi Goatman. Oh. Puta, matatalino mga tropa nito. Pero mapapaway ka sa mga trip mo. Sunod, Chikiting Squad. Nasampal pa. Mukhang merong matatalo ngayon sa tigil-tigol ha. Ay, nako, okay lang yan. Nire-respeto pa rin naman kita, pero mahina kang nilalang. Mahina. Ito lang dapat. Yan, galit sa mundo. Pasok pre, di nangangagat yan. Ang hirap naman labanan niya po. Siya naman si Hilux. Sobrang multi-talented naman ang asong to. Mas matalino pa to sa karamihan ng mga nasa internet. Po. Ito yung hinahanap na komando eh. Si Dog Commando. Di ko nakalanan CCTV kung meron akong DOG. Sarad. Snipe natin yan. Okay, huwag kayo magpapalin lang sa mga nakikita nyo mga imahe. Tumingin ka lang sa aking mga mata. Aabot tayo hanggang dulo ng Nobyembre. Alikihan mo to. Salamat Kuya Solid pagbabantay mo sa panty ko sa atin. Kung si Hilux ang magbabantay niyan, sure snipe yan. Dapat pinagbabawalan to eh. Borderline harassment. Harassment! Sheesh! Legend, dumi-dumi nyo sunod. Galing kay Kid. Tago na yung mobile ko. Ay, mabait yan. Walang pula. Hindi sinabi nila kay Hilux, yung mabait yan eh. Hindi nangangagat. Ayun, binaril. Sunod, magkano po yung C? Huwag ka lang magsisilus. Sunod. Kanino to? Nandito kami ngayon para tikman ang pinagkakaguluhan na Black Ninja Dog na sa unang tingin mo nga ay mapagkakamalang mong sunog. Alam ko, di ba ang hotdog nga hindi naman talaga pula eh. Di ba dye lang yan? Yung parang ano bang dye yung ginagamit nila? Etong sodium nitrite, red 40 red. Kasi mas masarap kainin kung pula at nasa tamang edad. Sunod! Ito dapat tayo lahat. Lumayo tayo sa mga tukso. Diba? Lumayo tayo kay La Francesca. Gawing weird ang mga bagay, gawing awkward. Sunod! Tanggal yung tuwa ko bigla. Nainis ako ah. Ryan Gosling sa Izoro ng buhay. Man, sakit. Ito is isang buong taon, parang No Nut November kay Jack Roberto. Parang isang buong taon ng kanyang pagpupursige. Kapit lang, Jack. Hawakan ko hotdog mo din. Kay Jan nga naman. Sinagsabi mong bahala kayong dalawa dyan, ha? Malungkot na yung hotdog ko. Malungkot pa puso ko. Oh, na to. Putang ina. Kiss muna. Kiss. Isa. Kiss. Kiss mo lang, isa lang. Putang ina, nag-aaya ko na. Ayaw ko ba? Asim kilig, pati headphones dito. Oh, boom. Kailangan dito na lang asim kilig na makukuha ako, leche. Wala na lang kiss-kiss. Wala pang kiss. Sunod. Matuto kang sumuha pag nasasaktan ka na. Minsan kasi ginagago ka na, kinikilig ka pa. Iskong magpakalasing. Ayop ka, sunod. Ano ka, abnormal human? Tama na. Ayoko na. Busog na ako. Yun na yan eh. Pero galing to sa isang international page eh. Tinitignan ko na lang si Papa Jesus eh. Para ano lang. Focus lang. Huwag tignan ang mga tukso. Amen. Sunod. May zoom in pa ha. Okay, sunod. Nood lang. Netflix and chill lang. Paulo and chill lang. O ba't meron naghahalikan dyan? Oy, kamay mo ha. Sa pupunta yan. Focus ka lang. Uy, dito lang tayo. Aaya-aya ka pa sa inyo ha. Hotdog. Bakit malungkot hotdog mo? Yan, sige. Sunod. Okay, Jilly pa. I need a pillow. Ito lang kailangan kong pilo. Lambot. Pinagkapa mo yun. Di pa umaasim. Sunod. Jollibee for Dinner Part 2. Welcome. It is 8 p.m. It's dinner time. This is the Bakit merong Big Mac si McDo? Wow! Wow! So what do you guys Double Big Mac. How's the food? Mediocre. It's good. Why is my rice brown? That's okay, but you know, McDonald's is better. What? What did you say? I just say. Ilabas mo yung burger niya. She said McDonald's is better.
Rhonda, I'd like an apology. Parang Five Nights at Freddy's ito. Five Nights at Jollibee's. When you say you're sorry. Oh, I'm sorry. I don't think that was sincere enough. Tutukin mo Jollibee's, tutukin mo yung burgers. You should try it again. I'm so sorry. Yan din ako sa ano ko eh. I'm so sorry. Jollibee. It's delicious. It's really good. Ano nangyari kay Jollibee? Parang nakasinghot ng MSG eh. Parang horror na to, parang paundas to ah. Talking about the anime because everyone should be talking about. Yep, gamit na gamit naman na sila. Matagal naman na issue. Ito yung sa Perfect Blue. Parang psychological thriller. Maganda yan. Maraming nga interpretations kasi very surreal, very magical. Mare-recommend ko yung panoorin yan. Kung mahilig kayo sa mga medyo madugurin yan at nakakalito. So, kailangan nakatutok kayo niya. Huwag kayo may ibang ginagawa sana. Sunod. Ano problema mo sa maitim? Ha? Ano meron? Ha? Item na maputi. Posible ba yun? Babae, wag mo akong guluhin. At ano pang kulay yan, hindi yan ibibigay ng ganun-ganun lang sa'yo. Alam mo ba kung anong buwan na? Tapos pag binastos damay lahat ng lalaki. Ang maputi lang dapat dito ay yung ating mga budhi, ng ating mga salubin, mapababae man o lalaki. Bahala ka dyan. Megus mo na yan, inside! Megus na natin yan, alam mo na. Ang titig na lalagyan ng ano, tornado na natin yan sa kama. Tornado do! Sunod! Galing kay interesting. From the makers of the Taguig Integrated Terminal Exchange comes the long-awaited high-speed subway system you've been waiting for. The Bikutan Underground Railway Access Terminal Naku, matigas na yan. Finally, high-speed transportation for the Filipino. The Bikutan Underground Railway Access Terminal. Burat para sa lahat. Sakay na. Sana all. Warak! Sumunod! Gawaing bahay. Diba kanina meron na pagod na sa bahay? Ayan. Ito ka ngayon. Oy! Korean sweet and spicy chicken. Galing kay Alejandro, Anli Rice at Anli. Maraming salamat. Sunod. Daming! Kit mo naman. Yan lang dapat ang pusa na lalaroin natin ngayong buwan ha. Okay, kay Gerald. Nilaro niya ang kanyang batuta. Hey! Pag ito tropa mo, yari ka mo, hindi ka makakatakas ngayong Nobyembre. No Tropa November ha. No Tropa November. Galing kay Tos de Notel. Copyright. Ito na lang kesa ma-demonetize. Yan! Very good, di ba? Para siguradong walang manlilin lang sa'yo, mag-offer pa ng mga pillow. Kalaki Inday. Okay, puro sayan. Sabi ko sa'yo importante talaga ating mga saging. Maraming purpose yan. Love yourself. Dalawang banana. Ako, tig-isang piece nga pa. $1 per piso. Ano? $1? Charger. Magkano ba yan? And then yung iPhone. Pagkatapos ng buwan na to, di na rin gumagana yung saging ko eh. So, pasok mo. Mag-alala. Nakabit niya. Kala ko papasok sa loob kasi makapal yung balat niya eh. Mukhang di pa katuli eh. Okay, saksak mo. May filter yung mukha niyo. Wow! Ba't mo tinatago? Okay, iba yan. Ibang wire yan eh. Buko pinaglololo ko, mga babae talaga. Lumaki yung mukha niya nung nagulat sa'yo. Ang galing po, wala tayong pruweba dyan. Bahala ka. Sunod, galing kay Ayochi. There's no way he made that noise. Get this nice break and a little love tap on the 10-pin. Chris Vi just feeding it out to that 4-5 board down lane. And look at this pin action. Oh. Bad trip. Saan galing yun? Nilagay ba yun? Hindi ako naniniwala ko, man. Isa na lang eh. Nilagay shitpost S-tight. Hi everyone, you can support me. Anak ka po ba ni Francis? Well, extinct na pa rin. Man, ano ba? Sunod. After 15 na kami nananahimik, wala pa din yung refill na. Hanggang dito lang dapat na alin natin na. Mahanap na lang kayo ng ibang pag-uubusan ng oras, diba? Para di kayo ma-distract. Sorry na yun. Na-imagine ko agad dito. Ito yung edits ko. Ano mo gusto na kitang gamitin eh. Galing mo na to. At pangulim.
Ang sarap tumawa yun nung nakita siguro ni Jessica Soya. Ako, late naman ang espada natin, Tito Ed. O para sa mga nag-react din tayo sa gabi ng lagim na livestream nakita ko kagabi. So dati papanoorin niya, ito rin ang ating pampaparamdam ng mga susunod na content. So kung di nyo pa napipindot yung ating notif bell, pindutin nyo na para kasama kayo paglabas doon. Napakaganda nga namang panapos ito, ang liit ng espada ni Tito Ed. Pero nasa performance yan, huwag kayo magalala sa mga malungkot dyan na hotdog na walang magiging mga buyer ngayong buwan. Kung pa na bagay ito, huwag nyo tayo like, share sa mga malulungkot na hotdog nyong friends at mga burger, yung mga tropang babae na nanlalamig na din. Sa baba ng ating description at pin comment ang playlist na ating Tumawa Ka Talo Ka, Paulo Hotdog na mamaalam. Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist.